Sa plantita bed din to. Ayan din, plantita bed. Ano to? Milford sofa bed. Hamilton sofa bed. Houston sofa bed. Magiging bed siya. Yeah, wood paneling. Wood paneling to. Ano tawag dito? Ano tong table na? Bumabasa. Coffee table. Well done console. The bookcase. Riddim bookcase. Riddim Mortal Kombat. Ito pabid ang gaganda. Parang multi-purpose yung map na. Parang maliliit ang bed. Ba't parang maliliit yung bed? Ano bed size to? Queen? Ganito ba size sa atin? May bookshelf doon. Hindi mo alam lahat ng part. Walnut queen bed. Or the walking. Branson. Oo, ito. Ang sarap mo kung doon. Kahit pag andun po. Pasad lang pala. Oh. Shelf? How much? Hindi, sabi ko lang ganit lang. Full shelf. 1.7. So that's the price of the meal we ate at the office. Maganda. Ang tawag dito, day bed. Kaya nga, day bed nila sa 15,000. Bakit tinawag na day bed? Kasi pwede ko siyang halawa na sa sala lang. Pwede mo siya nakatulog. Lie down. Parte kay Lloyd ko. Day bed. Buy one take one fiber pillow. Ayaw. 14. Ayun. Ito may mas storage dito. Anong size ito? One side. Storage. I got 3. Ayan pa. Storage. Okay. It's a top pocket spring mattress. $5.50. Guys, plantita bed.
Yan, plantita bed. Monstera deliciosa. Sa plantita bed din to. Ayan din, plantita bed. Birdwatcher's bed. For plantitas. Maliliit yung table. Dining area. This is a Chinese circular table. Wala kasama na yun. 30. Nice one, round table. $31,000. Hindi, pag member ka, member ka. Hindi, sila na. Ano yung member price eh? Hindi mo pa ano pa. Theodora 8-seater dining set, 37,000. Ayan o, at home na sila. Take it home. Ano to? Ano to? Yun. Extend. Extend mo. Natataas, taas mo. Hindi ko alam eh. Ghost. Ano tinatawag na hunter's table? Ayan. Ay, super sale ko. Kailangan may 30 ka dito. Masarap na kaya dito sa Dancebroom. Tapos isang chair is Cheers. 2,000. Aling kaya maganda dito? Dapat yung mukhang gawa sa gubat. No? Parang hunter's table. Oh. Hindi naman ito. Tapos hindi naman sa area niya. Oh, Parang hindi 27. naman. Oh, it's oak. May oak pala dito. Lagi, okay na rin. Pwede na rin. Kaya mura eh, gano'n. Maganda. Saan ko dali ka? Kailan mo bibili ng table? Hanap ka lang ng partner chair. You know, like this chair. Akala ko yung nabibili mo, yung table. Sabi mo nga, sale pa ulangan daw. Oo nga, sale ulit. We'll be back. Saka di pa tayo nilipinas ng Talusia ng dining. Oo nga, okay. Marami din magagat. See you. Okay. Bye-bye. Social distancing elevator. Third floor. Door open. Door closed.